Morning guys! So we're back. Bike na naman tayo. Kasama ko si Mojo Jobs. Medyo malikot lang. Mojo Jobs si Sai. Si Job, Edward, tsaka si Kochi. So mag-bumper kami ngayon sa Taal. Magtataalog kami ngayon. First time namin makakapunta kaya tawag niyo kami mag-taalog. So let's go! Dito na kami sa Kalawan, Laguna. Sa Bitin. Yan, lalabas kami ng Santo Tomas, Batangas. Tapos sa Tanawan kami papasok para masimulan yung ating talog. Ano muna kami, kumain muna kami ng almusal. Kasi medyo baka kami nakangat kanina. Kaya bago mag-ahon dito sa BT, yung geothermal kung nakadaan na kayo dito. Yun yung ahon namin. So nagkarga muna kami ng pagkain para may lakas kami. So dito na nga mamaya. So nandito na tayo ngayon sa may Santo Tomas, Batangas, yung intersection galing ng Bay Laguna. So dito tayo papadyak papunta dun sa may Tanawan going to Talisay. Lalagpasan lang natin yung kanto papunta Padre Pio, no? And siguro mga dalawa ata na ano yun na kanto, dun tayo liliko. May landmark doon which is yung bagong McDonald's. So dun tayo kakaliwa papunta sa Talisay, Batangas. Hindi ko na nakunan yung intersection kung saan tayo kakaliwa, no? Pero ito na yung kanto ng Talisay, Batangas. So dito na magsisimula yung ating Taal Loop. So babaybayin natin yung palibot ng Taal Lake, no? Kaya natin tinawag na Taal Loop kasi ikutin natin siya, no? So magsisimula yun dito going to Talisay, Batangas naman tayo. So let's go. So madadaanan din natin yung kanto papuntang Sungay. So ito yung pakanan, going to Sungay, going to Tagaytay. So after nun maglulusong tayo ng konti, going to Laurel naman. Itong tinatahak natin ngayon. And ito naman area na to, isa yung fishing port ata, no? So feeling ko dito binabagsak yung mga isda na nakukuha sa Taal Lake. So itong area naman na to is halos Laurel na to, no? So halos nakaliko na tayo or nakaikot na tayo. And ang makikita natin dito na view is yung halos likuran na nung Taal Lake. Ang ganda ng view dito kasi kitang-kita mo din yung kabila which is sa Tagaytay. And ito na yung sinasabi ko sa iyo na kinakatakot namin. Ayun na, nakita na natin yung aahunin natin. Meaning, katawiran natin yung bundok na nakita natin. So let's check kung gaano ba kataas yung aahunin natin dito. So kung nakikita nyo sa ating video, medyo mataas. At si Cyrus, tinayuan na ni Cyrus yung pag-ahon kasi medyo mataas talaga. And kung nakikita nyo, yung gradient natin sa ating speedometer, it's 9% gradient. Simula pa lang yan, guys. So abangan nyo yung mga susunod pa na aahunin namin. So ito, itong portion na to, medyo malapit na rin, no? Pero parang kalahati. Pero tingnan nyo yung cyclometer natin, it's 16% gradient. At ayan, si Kuichi, tinayuan na niya. Kasi medyo makunat talaga din, umangat pa ng 17% gradient yung ahon na to, no? So napakahirap talaga na dinanas namin dito kasi sobrang sorpresa para sa amin. At hindi namin naakala na meron pala ng mga ganitong ahon dito sa Taal or sa Taal Loop na gagawin namin. Kaya sobrang sagad na nung aking shift dito, no? So pinakamagaan na yan, no? Pinakamagaang tipa na yan na meron ako, pero hirap na hirap pa din ako kasi ang taas pa rin ng gradient natin, no? Malapit na tayo sa tuktok pero 15% gradient pa rin yung taas itong inaahon natin. So after nung ahon na yun, kapahinga kami, meron naman recovery dito, pero saglit na saglit lang, pero inaasahan namin na sana wala na at yun lang yung aahonin namin sa area na to. So tignan natin maya maya. And ito na nga, after nung arco na nakita nyo kanina, meron na namang aahonin dito sa lugar to. And tingnan nyo, sobrang tarik pa rin niya. So tignan natin kung ano yung gradient nitong ahon na to. And ayun, so 16% gradient pa rin yung ahon nito. Is around 11:30 na, no? 11:34 to be exact. And ang init na nung mga oras na to, no? Grabe. So guys, maganda rin yung area na to, no? So kitang-kita dito yung likod ng Taal Volcano, which is ayun, yung parang green doon sa area na yon na yun yung nasunog, no? May landmark dito sa area na to na I love Buso-Buso, no? Hindi siya yung Buso-Buso, it's Buso-Buso, wherein kitang-kita mo yung Taal Lake. So ito yung simula nung lusong na
I think siguro mga 1 kilometro or 2 kilometro din yung haba nitong lusong na to. And makikita nyo dito, may tumirik na tricycle dahil hirap na silang umahon. So, tignan natin. Dito makikita nyo halos lumusot yung preno ni Edward, no? Kaya paa yung ginagamit niya and tumigil na siya. Tapos naglakad na siya pababa kasi lumulusot yung brake niya at hindi talaga kaya yung lusong na to. And ito yung sinasabi ko kanina sa inyo na tricycle na hindi na siya makaahon sa sobrang tarik nito. So, nagbabaan na yung mga sakay niya, no? And I think magtutulak na sila. Hindi ko na siya nalingon kasi dire-diretso na tayo pababa dito. Kaya hindi natin makita kung ano yung ginawa nila. And after doon, ito, may mga magagandang view dito. Ito na yung pinaka-Taal Lake, no? Nakita nyo yung Taal Volcano doon sa Ligda, no? And gusto ko lang pakita sa inyo kung ano yung mga pwedeng makita natin dito sa Taal Loop na ginagawa natin. Ayan, so around 1 PM I guess or 2 PM magkaroon naman ng patag dito, no? Kaya kinuha namin yung chance na magkarga ng tipa dito para at least maka-usad kami ng mas mabilis. Kasi patag naman, so karga kami ng konti. So at last, nakakita na kami ng convenience store dito sa area na to ng ng Agoncillo. So nag-refuel kami ng tubig, nag-soft drinks kami kasi sobrang init na talaga itong mga oras na to, no? Kaya kailangan namin talagang tumigil sa isang convenience store. Eh, nagpalamig na rin kami kaya aircon naman dito sa Alphamart. So, konting kwentuhan kami dito habang nagpapahinga. Eh, nagtanong-tanong din kami kung malapit na ba yung Taal Church, no? Yung Basilica na pupuntahan namin dito. Kasi magsisegue kami kasi on the way din naman and it's Monday, Thursday. Kaya naisipan namin na magsegue kahit isang simbahan lang, no? So, after nung pahinga namin na yun, diretso na kami, tumipa na uli kami. And ang target na namin, or ang goal na namin dito is makapunta na kami doon sa Basilica, sa Taal, no? So, ayan. So, dire-diretso lang naman to hanggang sa makarating kami dun sa parang mismong highway. And then yun, going to Basilica Church. So, after naman, no, nung mahabang patag na siguro 2 to 3% gradient. Meron din namang portion na ito, naglulusong naman tayo. Going dun sa sinasabi natin na parang national highway. Ayan, so nakarating na tayo doon sa Balayan Lemery National Road. So magta-turn left tayo, papunta doon sa Taal Basilica Church. So ito, approaching na tayo ng Lemery Town proper. And konti na lang, no, malapit na rin tayo doon sa Taal Basilica Church. And ito na nga, nakarating na tayo dito sa Taal Basilica Church. Medyo madaming tao kasi nga Huwebes Santo, so pila, no, ang mga sasakyan dito, pati mga naglalakad, no? Kaya good thing din na nakabike tayo nang pumunta tayo dito, and makakasegway naman tayo. Ayan, so nandito na tayo sa vicinity or sa loob ng Taal Basilica Church. And medyo madami pa rin tao sa loob, no? Kaya ganoon, nagka-traffic din sa labas kasi madami talagang tao ang nandito ngayon. And ito na yung Taal Basilica Church, and sobrang ganda talaga niya. Actually, second time ko nakapunta dito. Yung first time ko na nakapunta dito is hindi ako nakabike. Siguro 5 years ago na rin ang nakalipas, no? So hindi man tayo makapasok dito kasi syempre may dala tayong bisikleta. So dito lang tayo. Pero dun sa mga nakapunta, alam nyo kung ano yung itsura at anong ganda ng loob ng Taal Basilica Church. Pati yung mga kisame niya na may paintings, napakaganda niya. So yun, so kung magkakaroon kayo ng chance na makapunta dito sa Taal Basilica Church, guys, puntahan nyo siya and try nyo pumasok sa loob kasi ang ganda talaga ng loob nito. So yun, so paalis na rin kami, nagpicture lang kami, nagpahinga ng konti dito sa labas or sa area ng Taal Basilica. And dito is maghanap naman tayo ng kainan kasi medyo alas 2 or alas 3 or alas 4 na ata ng hapon. Hindi ko na matandaan ko anong oras to or anong oras kami nakaangat ng Taal Basilica. Pero itong time na to is maghanap na kami ng kainan dahil medyo gutom na rin kami ng mga oras na to. Balik na kami. Ayun, nakita kami ng rito, kainan. It's 724 yung pangalan ng kainan dito. And nagsaserve sila yung the best na tapa nila. Kaya tinry natin yung tapa dito sa Batangas. So yun, so after namin kumain ng tanghalian, diretso tipa na uli kami. And ang aming tatahakin naman dito, which is the Cuenca Alitagtag going to Lipa. And then balik na yun ng Tanawan. And then going to Santo Tomas, tapos Bae. So
ayun, medyo hindi na ganun kainit kasi hapon na ng mga oras na to. Medyo panatag na kami ng loob dito na akala namin or buong akala namin is patag na yung tatahakan namin hanggang Lipa, pero meron pa pala kaming aahonin after nitong tulay na to. So tignan nyo guys. Medyo mahaba-haba din naman yung aahonin nito. Siguro maglalaro lang to sa 5 to 10% gradient kung di ako nagkakamali Pero okay naman na yung tipa na to kasi hapon na and hindi na siya ganong kainit. So tama lang yung ating takbo dito. And of course, pag merong hinahon, meron tayong lulusungin. And ito, yung part na to, konting ahon, sabay lusong na rin naman itong susunod na mga madadaanan natin. Kaya medyo masaya kami ng mga oras na to. So yun, so nasa bandang Lipa City na kami ng mga oras na to and hapon na talaga siya. And yung daan dito is okay din kasi halos palusong na rin naman talaga siya. And I think magtutuloy-tuloy na to hanggang makarating kami ng Tanawan ulit. And ito, nasa Lipa City na kami, no? And makikita nyo sa kanan, ito yung Lipa Medical Center, no? So, ayan, medyo alam natin tong area na to kasi nakapunta naman na tayo ng Lipa dati. So, tuloy-tuloy lang to hanggang sa makarating kami sa Santo Tomas or sa Tanawan, going to Santo Tomas. So, guys, itong mga oras na to, nandito na kami sa Tanawan and meron kami pinasukan dito na isang daan. And nakita lang namin din to sa Waze, sa Google Map, and then dun sa ating cyclometer na ang labasan nito is part na doon sa may Padre Pio, which is Santo Tomas area na siya. So, ayun, medyo madilim lang, pero may ilaw naman tayo mga dala. Lahat naman kami may ilaw. Kaya hindi rin kami nahirapan na dumaan dito. Ayan, so nakalabas na kami ng Padre Pio, no, yung daan galing sa Padre Pio. And andito na ulit tayo sa Santo Tomas, no, sa Pan-Maharlika Highway, going to Bae, Laguna para pauwi sa amin. So, kung ano yung dinaanan namin nung papunta, eto na uli yun. Pero, syempre, pabalik na kami kasi pauwi na kami. So, mga around 8 o'clock na to ng gabi. And, nakarating kami actually sa bahay ng mga 10 o'clock. And, ayun guys, shout out sa lahat na nasama ko. Si Mod, si Cyrus, si Job, si Edward, and si Koji. So, ayun guys, so natapusin ko na yung vlog ko. Thank you for watching sa aking mga videos and pasensya na medyo na-delay. So, yun guys, so please do consider to follow or subscribe to my YouTube channel. And thank you so much. Until our next bike ride. Peace and love guys. Bye!